Ayan, baha na naman mga guys. Hala. Oh. Ay, wag kayong magpirit, mag-recess. Okay lang na magutom, basta hindi lang kayo dyan, kumadop dyan sa baha-baha. Ano ba yan? Muntik pa akong ipakulob. Ay, nagtatabuyas. Nauranan tayo. Ay, wag kayong magpirit, mag-recess. Kayo, mahuhumoy kayo. Sumunod na lang kayo. Hala ho. Baha na. Hoy, sumunod na lang kayo. Wag na kayo mag-recess. Hala na, wag na. Manalangin na lang kayo. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down. Yung maulan-ulan na naman po dito ngayon sa Northern Samar. Kaya naman mga guys, ang inyong maestro Waray ay nandito na naman. Nagkakabiba na naman ng mga dala-dala. Tapos ang payong ko talaga mga guys ay ito. Hiniraman ko lamang ito sa aming mga kapitbaay. Ayan, shoutout. Siyempre mga guys, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang maestro Waray. Isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakakan. At ayan na nga, ako nga'y naglakad-lakad na dito papasok sa aming paaralan. Dahil nga maulan-ulan na naman dito mga guys, umasa talaga tayo na mag-red. Uy, red warning, hindi kaagad tayo mga guys nagharikabuwa dahil nga umasa tayo sa declaration ni Uncle. Pero hindi mga guys, dahil talaga ang pinit-pinit ng panahon at talagang nahurog tayong gumawas ng bahay. At ayan nga, nandito na nga ako sa aking room at ngayon po ay kasalukuyang recess ngayon, kaya naman tayo po yung naglinis-linis dito sa kapaligiran ng ating room. At yung pag-ulan nga po ay panaka-naka pong kumukusog o kaya naman ay lumuluya kapag ganito mga panahon po mga guys. Ayan, baha na naman mga guys. Hala. Oh. Ay, wag kayong magpirit, mag-recess. Okay lang na magutom, basta hindi lang kayo dyan, kumadop dyan sa baha-baha. Ano ba yan? Muntik pa akong ipakulob. Ay, nagtatabuyas. Nauranan tayo. Ay, wag kayong magpirit, mag-recess. Kayo, mahuhumoy kayo. Sumunod na lang kayo. Hala ho. Baha na. Hoy, sumunod na lang kayo. Wag na kayo mag-recess. Hala na, wag na. Manalangin na lang kayo. Guys. Grabe. Hindi nakikinig talaga ini ng mga batang ito dahil nga ayan ginugutom na talaga sila, kaya ayan nagpirit-pirit sila mag-recess. Ito din kasi nga 15 minutes lang yung recess guys, kaya naman oy, wag ka dumalagan. Ano ka ba? Bakit ka? Ayun, may lumampanog. Ang sabi ko sa inyo, ang magre-recess lang ang may payong. Hoy, baka kayo trangkasuhin. Baka kayo sipunin. Pasulurin mo sila, pasulurin. Hala, pasok muna. Wag munang mag-recess. Kaya maulan. Sige, pasok na kayo dito. Oh, wag na kayo mag-recess dyan. Pwede naman ang recess, na lang, panalangin. Hala, sulod-sulod dito. Wag ka nang maglabas-labas. At ayan mga guys, natapos na nga ang isang araw na pakikipagdigmaan. Pakikipagdigmaan talaga. Ayan, isang araw ng pakikibaka dito sa ating mga susuhayin na mga bata for today's video. At ayan na nga mga guys, may mga followers ako na nagko-comment na ang gamit ko daw na payong ay sikat na sikat pong payong dito sa Northern Samar, lalo na po doon dito sa lawang namin for today's video. Kinilaan daw tayo mga guys na ang gamit nating payong ay payong po mula sa Dungganon. Ayan, ang Dungganon po ay isang arawan at hindi nga lingguhan, arawan po na mga mangungutang. Pero yung payong na ito mga guys ay hiniram lang natin sa aking dada. Ayan, siya raraw tayo dada kay Mamay. Ayan,
At hiniram lang ito ng aking nanay kong nagpa-reband at hindi pa namin isinasauli dahil maulan pa. Isauli namin kapag humuraw na. Ayan mga guys, dagang salamat sa inyong panunood. Ayan oh, Dungganon. Opo.